Yo mga master, good morning. Welcome 2023 January 1 mga master. Tayo sa sa Maligok. Kasama ko si Papa, pinsan ko. Ha? Pag nakatalikod pa ako parang Lucian Yos. At apat na motor kami, apat. Tapos si Idmar kasama namin. Gabarid ko, tapos pinsan ko galing La Union. Tapos si Papa yun. Parang bagets daw, bagets. Mga master, kamustahin natin yung mga kasama natin. Ha? Pahinga? Ha? Pahinga? Sabi mo mabagal si Idmar. Sabi niya kay Inay. Hindi na makatapon kasi yan pa ito eh. Sabi niya kay Inay, bilisan mo konti. Hinihintay ko si Idmar, sabi. Inubulte ka niya ako ano ba? Dito yung shortcut? Oh, ito na yun, no? Yun na yun. Shortcut no? Oh, dito na yun no? Oh, narawin niya. Tapos gusto tayo, wala yun. Ba't 80 lang? Posible eh. Wala na. Hindi yung gasolina na ito, gasolina yun. Pag gawa ka rin ba? Baka sa taas Idmar, alanganin yan. Iyan mo ah. Ito. Pataas yan. Ayan. Pataas. Kaya yung motor, yung driver eh. Primera, segunda, gano'n. Ayan. Patay mo muna para makapahinga. Malapit lang to eh. Hindi yung pinuntahan namin. Ha? Ulinggan. Taas na yan, dyan na yan. Oo, yun o, Ulinggan. Hindi pa natin nataanan yung mahabang tuway. Tayo ibang inadaan natin, dito na tayo, shortcut. Ay, ito. At Ulinggan. Ito. Doon, dito. Ito, mapunta mo lang. Kasing ganito, bagyo. Pero dito wala naman yung kan. Ito bigyaw? Wala. Ha? Wala. Ha? Wala. Wala? Ito oh. Dito oh. Tayo isang kintin. Oo. Meron mamaya na. Traffic nyo. Dami sasakyan. Mabagal yung kabayo ko. Mabagal. Sabi, bilisan mo konti. Si Idmar ang mabagal, sabi. Mabagal ka pa eh. Yogurt tigat pa kami. Yung mga master mo. Ay, si Papa. Hindi naka-purgil. Pero walang walang medyas. Walang medyas, eh, no?
ano, sikat na picturan. Maraming lamig. Ayun, daming tao ngayon. Dito na tayo. Yan, papasok na kami dun sa ano. Anong tawag doon, Idmar? Anong tawag doon? 20. 20? Balik lang kami kung ayaw. Hindi, bumulik din kami, kako rin. Sentol tayo. Tara. Paano ako na magpapalibre nga ako kay Ira. Ayun, dalawa ka yung 10. Ayun o, dagdagan na Ira. Saan babayad dyan eh? Ayun, napadagdag natin. Nasa loob? Kala ko dyan. Siya, diretso na, diretso na. Diretso na tayo. Yun, ganda pa dito sa loob. Oh. Parang kalasada ba? Yun. Welcome. May daan pa dito, no? Pa-entrance fee na lang po. Ilan lahat? Oh. Ilan sa'yo eh? Para po masunod. 50. Agahan niyo po mag-ako kayo. Magdala kayo ng magdala po kayo ng pagkain. Picnic area po siya. Opo. Ayo. Ilang entrance po? Opo. Magkano na po yun? Basta ilang entrance po? 20 po isa ilan po? 20 sa. 5. Po, apat. 5. Ay, 5. Thank you po. Magkano na po yun? Ay maghapon na pala master yung 20 pesos mo maghapon na. Maganda rin dito. Mas maraming ano. Maraming puno. Di ba papasok pa dati anong motor dito, no? Hindi tayo bumili ng iba. Cup noodles. Cup noodles. Dito. Wala. Yung mga dito. Walang tindahan? Yung pinang may servan. Yun yung sikat na tangke. Kapag sinabi mo po yan, may yung ano parang trademark niya. Nakapagod. Nakahihiro. Ito. Atayo, bagyo pa tayo, di. Mas malamig. Ganda. Ay, wala ka lang. Didikit. Sigar. Okay, tindahan na rin. May tindahan. Historical place yung Victorial, oh. May tindahan. Wala akong ano. Kung ano meron kayong mga sticker dito ilalagay. Ha? Oo. Wala tayong sticker eh. Sa mga motovlogger dito ilalagay yung mga sticker natin. Wala. Ito meron din ano pala, tindahan. Cup noodles meron. Oh, excuse me. Ma'am, meron pa kayo, no? Ay, awan, ma'am. Ajay, galing niya ka. Ma'am, meron kayo, no? Cup noodles? Wala na, sir. Ubus na. Wala na. Kape na lang, kape. Kape. Ano? Yun, kakain mo kayo mga master. Kakain mo na kami. Yan, nagtatanong pa siya kung magkakape ako. Kumuha nga ako eh. Ngayon sa kanila. 3. Lumupo naman si Papa. Isa pa. Kain muna kami tapos ikot tayo.
mga master, malapit na kami sa bahay. Tapos mag-iwalay na kami dito. Dahil yung pinsan ko sa ano pa sa Manawag. Sa ano pa sa La Union. Kaya maraming salamat sa sa pagsama nyo at saka welcome 2023 mga master.